Meron na tayong booking mga boss. Oh, tara na. Kuhanin na natin yung ano. Order. Ano kaya to? So, nakakapanibago guys. Ngayon na lang ulit ako nag-food panda eh. Ramen cool. Saan ba to? Dito. Kuha tayo. Ayun, ramen cool. Oh, tagal dito. Oh, gagi, double booking pa. Oh my God! Dalawa. Double booking. Yan. Tsaka 2302. Dalawa? Oo, dalawa. Wala pang 2302? Ah, wala pa. Sige, antayin ko na lang. Kala ko meron na. So, ayun guys. May deliver na tayo. Double booking tayo guys. Binamano, dalawa agad yung pumasok. So, yun na, tara, samahan nyo ako mag-deliver guys. Kung saan to. Oh no. Oh. Tenen. Tara guys, samahan nyo ako mag-deliver guys. Saan tayo? Ito na lang. Oh, puta, di maabot. Tawagan natin si Costa. Hello po. Hello. Ma'am, food panda delivery ma'am. Sa may parking area na lang ma'am. Hello? Parking area with your cigar. Opo, doon na lang po. Malapit na po ako. Mga 2 minutes andyan na po ako. Punta na lang po. Salamat po. So, dito na tayo guys. Isman Hotel. Sir, andito na ako sa parking area, sir. Sige, mabigay na lang po sa guard. Iwan ko na lang sa guard po. Okay po, sige po, thank you po. Diba na 2302? Sir, iwan ko na lang daw po. Tayo sa second delivery natin. Double run kasi yun guys eh. May tinatawag na double run, triple run, mga ganon. I-chat natin si customer na on the way na tayo. On my way, on the way. Pag mga ganon, paid online, wala talaga, malabong magka-tip tayo doon kasi ano na yun eh, binayaran nila yun sa online. So hindi na tayo mag-expect ng tip doon. Pero abot pa tayo dyan, abot pa. Yan, abot. Abot. Urban Deca pala yun. So mali. Mali guys, dito tayo. Ikot. Sierra Madre 69. Kaya to. Ano yung check pa naman to. Paano masabi? Urban Deca yun. Sierra.
Kasi ito yung shell eh. Uy. Hello sir. Sir, dito ba kayo sa may Urban Deca, sir? Urban Deca? Oo, dito na ako. Andito ako sir sa may likod o sa harap kayo sir? Sa harap po ba kayo sir, Urban Deca? Oo, urban check ka. Ay, nandiyan na kayo sa harap sir? Ano, sorry? Diyan po kayo sa harap sir ng Urban Deca? Harap ng lobby? Along EDSA? Ah, okay sir, andito kasi ako sa likod sir. Sige, puntahan kita dyan sir. Okay po, thank you po. So guys, mali yung address ni customer eh. Kung sinabi niyo Urban Deca, dapat andun na ako. Kaso hindi ko matumbok yung ano eh, ping eh. Mali yung pin ni customer. Paikot-ikot ako tuloy. Okay lang. Sir, picturean ko lang yung pagkain, sir. Huwag kayo iiyak. Picturean ko lang po. Para ma-drop off ko lang po. Okay, sir. Thank you po. So, paid online siya, guys. So, guys, na-deliver na natin yung dalawang order. So, mag-iintay ulit tayo. Saan tayo papasukan ng booking?